Ang totoo. Let's roll. Yeah!
Hit! Ay, nainigod ko. Duma. Sapa. Layo naman. Game over! Nangyari pala sa likod ko yung isa, oh. Doon, sa likod. Silo. Nandiyan kami dalawa. Dumiradyo siya, milalim ako sa sapa. Ito lang ginamit. Alalalim pala ng hukay doon. Oh, malaki. Game over! Oo, masyadong malaki. Napalayo ako eh. Ipaiksi natin, sir. Di ba dumiretso ka? Umilalim ako sa sapa eh. Sinundo ko yung sapa eh. Sa likod ako naman. Layo na pala nun.